Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog guys, pag-uusapan natin kung ang video ba natin ay pasok sa YouTube algorithm. So yung picture na ito ay magiging laman ng ating buong discussion. Tara guys, samahan niyo ako. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment. Paano ba malaman kung pasok ang video natin sa YouTube algorithm? Alam naman natin na ang algorithm ay responsible doon sa pagre-recommend ng video, especially doon sa sinusulat natin sa search results. Mayroon tayong 5 ways para malaman kung pasok ba ang video natin sa YouTube algorithm. Number 1 is thumbnail, number 2 views, number 3 average duration, number 4 watch hours, number 5 is the comments. Yung thumbnail natin, dapat lagyan natin ng picture. So, nire-recommend nila na dapat yung picture ay bandang right side po. Kasi diba, pag nagtatype tayo, mag-i-start tayo sa left side. So, yung endpoint natin, yung bandang right side. Anyway, okay lang naman na matakpan yung picture natin. Mahalaga, meron tayong picture na nilagay. Tapos, yung mga nilagay nating picture, dapat may mga facial reaction. Based doon kung ano yung content mo para clickable doon sa audience. Tapos, sinasabi din na yung kulay daw ng background mas maganda kung ito ay attractive, gaya ng neon, red, yellow, ganyang mga kulay. Tapos yung lettering daw is hindi dapat ganun kalaki, hindi din ganun kaliit, para naman maengganyo yung mga audience para i-click yung video mo. Number 2 is the views. Halimbawa, pag sinabi ni YouTube na within 2 hours, meron kayong more than 20 views para pasok sa YouTube algorithm. Pero kung ang video mo is 10 views lang sa loob ng 2 hours, hindi po ito pasok. Dapat lamangan mo ang sinasabi ni YouTube. Dito po sa case ng video ko, yung typical views is 64 to 373 views. Pero yung video ko, umabot siya ng 1,794 views. So, mas mataas doon sa hinihingi ni YouTube. Number 3 is the average duration. Gaya dito sa picture, yung typical average duration niya is 1 minute and 35 seconds to 2 minutes and 21 seconds. Pero yung video ko na to, nakakuha siya ng 26.18 seconds. So, mas mataas doon sa typical average duration kung gaano po katagal pinapanood ng audience yung video mo. After 2 days, magbabago na naman to. Check nyo sa analytics nyo doon sa YouTube Studio. Number 4 is the watch hours. Sinasabi dito na within 2 hours, dapat may 5 hours na kayong naipon. So, yung 5 hours na yon, equivalent siya ng 350 minutes. Dito sa picture ko, yung typical watch time is 125 minutes to 864 minutes. So, yung video ko na to, nakakuha siya ng 48,098 minutes. So, pasok na pasok po yung video ko dito sa requirements ni YouTube. Yung technique to dito, pagka-upload nyo ng video sa YouTube, ilink nyo agad sa lahat ng social media account nyo. Kagaya na lang ng ginawa ko, nilink ko siya sa Facebook account ko para within 2 hours, dumami din yung views at dumami din yung watch hours at makaabot ng 5 hours within 2 hours. Equivalent po yun ng 350 minutes para pumasok po yung video nyo sa YouTube algorithm. Number 5 is the comments. So, sinasabi dito na mas magandang mag-comment tayo. At least makapag-comment tayo ng 7 comments pataas. Kasi mas na-appreciate o mas nanonotice daw ng YouTube pag nagko-comment tayo sa isang video. Mas maganda kung may views, may comments, 'di ba? Para pasok na pasok sa YouTube algorithm.
Yung picture na ito, yung may mga green na highlights, yun yung mga pasok sa YouTube algorithm. Yung isa namang video performance ko na hindi naka-green yung highlights, yun yung mga hindi pasok. Ultimo yung mga average duration niya, yung mga watch hours niya, yung views niya, hindi man lang nakapasok doon sa typical na hinahanap ni YouTube algorithm. That's all guys. Sana may natutunan kayo sa vlog ko ngayon. Kung bago ka po sa channel ko, don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo para sa next vlog ko. And that's all guys. Thank you and God bless. I'm going crazy.